nga child actor to teen heartthrob ug karon usa na sa mga nailhan nga mga aktor dinhi sa GMA network. Sayranta ang mga giandam niyang sorpresa alang sa umaabot nga finale sa afternoon drama nga Babawiin Ko Ang Lahat. Makauban ta karon sa Bida, Kapuso Actor Kristoffer Martin. Mayong buntag, Kristoffer, and welcome back to GMA Regional TV Live. Maayong buntag, mga kapuso. Hello po. Dito ako, nagbabalik uli. Oh yes, and we're so happy to have you back here sa programa. Kumusta ka na, Kristoffer? Okay naman. Actually, wala kasi diba nag-ECQ sa Manila. Kaya umuwi ako dito sa province namin sa Olongapo. Ang ginagawa ko lang, most of the time, nag-workout lang talaga. Like, may bumili kasi ako ng mga gym equipment. So, yun lang yung ginagawa ko. The whole day, tapos kapag tapos na, nanood ng movies, naglalaro ng mobile games. This time, pag-usapan natin ang nalalapit na finale ng Babawiin Ko Ang Lahat bilang si Joel. Ano yung mga aabangan pa namin sa karakter mo dito? Ito, kasi dati, kasi parang parang pigil na pigil ako magsabi doon sa character ni Joel kasi mapipreempt na kung talagang masama ba siya or mabuti ba siya, ganun. Ngayon kasi nasa story tayo na naiintindihan na ng mga tao yung pinanggagalingan ni Joel. Tsaka hindi talaga siya konsentidor. Ano lang talaga, parang mas inuuna lang talaga niya kasi alam niyang pamilya niya yung mapapahamak. Pero in a way, na gagawa niya na parang kino-convince pa rin niya yung mommy tsaka yung kapatid niya na mali na yung ginagawa nila. So abangan nyo dito hanggang sa pagtapos sa finale ng Babawiin Ko Ang Lahat. Sobrang daming revelation, sobrang dami pang mangyayari. Hindi lang sa character ko, sa character ng lahat. At ngayon na patapos na ang afternoon drama nyo, ano yung namimiss mo sa lock-in taping nyo? At of course, yung samahan nyo din ng lahat ng mga co-stars nyo sa Babawiin Ko Ang Lahat. Ayun, yun na yun. Yung samahan namin lahat. Actually, yung bonding namin as a group. Yung working relationship from the veteran sa aming mga batang artista, sa mga batang aktor, plus dun sa crew, sa staff, sa buong production na bumubuo. Kasi iba rin kasi yung bond na nagawa lock-in. Na nakapag-usap kami, pag yung mga veteran sa amin, kapag alam na nahihirapan kami, kinakausap kami, tapos nagkakaroon kami ng pag may free day kami, sabay-sabay lahat kumakain. Isang table, kwentuhan, may times pa na nag-rent pa ng videoke para lang masaya. Yun yung nakakamiss. At Kristoffer, ano din yung mga namimiss mo about coming here to Cebu dahil isa ka sa mga suki namin sa mga regional shows ng GMA Regional TV? Actually, ang namimiss ko talaga mag-perform. Nakakamiss mag-perform. Namimiss ko yung pag nandyan ako sa Cebu, bago ako umuwi, bibili pa ako sa airport ng Cebu lechon para pasalubong ko kay mama. Namimiss ko yung mga tao, namimiss ko yung mga kapuso natin dyan. Pero kung makakabalik ka dito sa Cebu, saan mo gusto pumasyal? Gusto ko pumunta ng Oslo, di ba? Ang Cebu, Oslo. Tama, di ba? Oo, yung mga whale sharks. Oo, nakikita ko lang kasi sa mga pictures. Hindi ko pa siya napuntahan ever. Ilang beses na ako. Pag kami kasi pumupunta ng Cebu, hotel, mall, hotel, uwi. Yan lagi. Bawal kasi kami lumabas. So sabi ko, hindi pa ako nakakapunta ng Cebu for leisure lang. So siguro kung makakabalik ako ng Cebu yun. But for now, Kristoffer, we look forward din sa magiging finale ng Babawiin Ko Ang Lahat. So please invite everyone sa mga hinanda niyong mga eksena for them. Okay, mga kapuso, unang-una maraming salamat po sa lahat ng nanonood na Babawiin Ko Ang Lahat. Simula una hanggang ito, patapos na kami. Sana po may mga napulot kayong aral, kahit na lagi ko nababasa sa comments. Bakit lagi sila nag-aaway? Bakit ang gulo-gulo nila? Pero meron talaga, padulo, makikita niyo kung bakit kailangan ng mga ganong eksena. So abangan niyo yan. Daghang salamat, Kristoffer, for spending your morning with us. Ingat ka dyan. Maraming salamat.